Bago pa man matapos ang taon, ay isang nakagugulat na hakbang ang ginawa ng Estados Unidos sa Pilipinas. Ito ay matapos aprubahan ni Trump ang isang $2.5 billion security aid para sa Pilipinas dahil sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea. Ayon sa ulat ay mas lalo pang palalakasin ng nasabing aid ang alliance ng Pilipinas sa Amerika at depensa kontra sa China kung saan mariing tinututulan ito ng Beijing. Ayon sa kanila, ang naturang hakbang ay naglalaman ng mga negative provisions para sa China na diumano'y nakikialam sa panloob nitong mga usapin at sumisira sa mga pangunahing interes ng bansa. Pero bago ko simulan, ay hihingi lang sana ako ng isang like at subscribe. Malaking tulong na ito sa aming mga content creator. Salamat po. Isang napakalaking balita para sa Pilipinas sa larangan ng defense bago matapos ang taon. Ito ay matapos lagdaan ni Trump bilang batas ang 2026 National Defense Authorization Act. Inaprubahan ni Trump ang $91 billion na defense bill nitong Thursday. Inanunsyo ng United States ang PAR Act, isang malaking defense support package para sa Pilipinas. Ang Philippines Enhanced Resilience Act o PAR Act ay naaprubahan ng US Senate at nilagdaan bilang batas ni Trump. Ito ay nagmarka ng isang makasaysayang pag-angat sa Philippine Defense Cooperation kasama ang Amerika. Guaranteed na makakatanggap ang Manila ng $2.5 billion na US security assistance sa ilalim ng 2026 National Defense Authorization Act o NDAA na siyang pinakamatinding defense investment ng Washington para sa Pilipinas mula pa noong Cold War. Ang Philippines Enhanced Resilience Act ay ipinasa ng Senate at nilagdaan ng Pangulo bilang bahagi ng 2026 National Defense Authorization Act na inihain ni na United States Senators Bill Hagerty at Tim Kaine noong 2024. Layunin ng batas na ito na magbukas ng $500 million na security assistance kada taon sa loob ng 5 fiscal years bilang suporta sa defense modernization ng Pilipinas at military cooperation sa pagitan ng US at Manila. Ayon sa joint news release ni na United States Senators Tim Kaine at Bill Hagerty, ang Pilipinas ay isang mahalagang kaalyado ng United States at kailangan palakasin ang cooperation sa mga partner sa buong rehiyon upang kontrahin ang agresyon ng China at masigurong may kalayaan, seguridad at kaunlaran sa Indo-Pacific. Habang inaasahang magdadala ang Philippines Enhanced Resilience Act ng kabuuang $2.5 billion sa loob ng kalahating dekada, ang mga probisyon ng National Defense Authorization Act ay magbubukas ng $1.5 billion para sa 2026. Layunin ng pondo na bigyan ng mga puwersa ng Manila ng kagamitan at training upang maprotektahan ang territorial sovereignty ng Pilipinas. Ayon sa nakasaad sa Defense Bill, ang Philippines Enhanced Resilience Act ay inuuna ang pagpapaunlad ng Philippine Coastal Defense, Long-Range Fires, Air Defense at Maritime Domain Awareness Capabilities. Hiniling ng Manila ang mga sistemang ito sa ilalim ng Horizon 3 Military Modernization Program nito, ngunit nahirapan ang Pilipinas na pondohan ang procurement at infrastructure projects. Si Philippine Secretary of National Defense na si Gibo Teodoro at ang Armed Forces of the Philippines Chief of Staff na si General Romeo Bronner ay humiling ng mga American-made missile systems tulad ng mid-range capability, isang ground-based Mark 41 vertical launching system na kayang magpaputok ng Tomahawk cruise missiles na kayang umabot sa mainland China at mga high-mobility rocket artillery systems upang pigilan ang Chinese forces. Tinitingnan din ng National Defense Authorization Act ang pagpapalawak na kinakailangan para sa Philippine civilian at military infrastructures upang maging handa sa mga regional contingencies ayon sa nakasaad sa Defense Bill. Ayon sa NDAA, kailangan ng Congress na kumuha ng annual report mula sa Department of State na nagdedetalye ng progreso ng mga pinahusay na defense efforts na ito. Ang mga American efforts upang palakasin ang matagal na alay nito sa Southeast Asia ay mas tumaas sa mga nakaraang taon kasabay ng mga pagsisikap ng Beijing na ipahayag ang kanilang claim sa South China Sea na kasama ang majority ng Western Philippine Exclusive Economic Zone. Noong nakaraang taon, nag-commit ang Biden administration ng $500 million sa security assistance at nag-deploy ng drones sa Pilipinas. Ito ay mga effort na lalo pang pinatindi ng kasalukuyang Trump administration. Mula noong 2022, pinalakas ng Chinese forces ang paggamit ng water cannons, ramming maneuvers, lasers at iba pang aggressive measures laban sa Philippine civilians at government vessels sa mga disputed reefs at shores sa rehiyon. Para sa Washington, anumang clash na magreresulta sa kamatayan ng Philippine sailor, soldier o civilian ay maaaring magdulot ng pagpasok ng American forces sa isang conflict alinsunod sa 1951 defense commitments nito. Noong June 17 ng nakaraang taon, naganap ang insidente sa Second Thomas Shoal kung saan isang Philippine Navy SEAL ang nawalan ng thumb ng maram ang kanyang vessel ng China Coast Guard. Ito ay nagdulot ng warning order para sa Australia-based US Marines na mag-deploy sa Pilipinas kung sakaling lumala ang insidente.
Ayon sa Stars and Stripes, ang $2.5 billion na American security assistance ay dumating din kasabay ng lumalakas na publicized concerns mula sa Philippine political at military leadership tungkol sa posibleng partisipasyon ng bansa sa isang Chinese invasion ng Taiwan. Ayon sa National Security Policy ni PBBM para sa years 2023 to 2028, anumang military conflict sa Taiwan Strait ay tiyak na makakaapekto sa Pilipinas. Ang Philippine at American Marines ay nag-deploy ng troops at missiles ngayong taon sa strategic Batanes Islands, isang arkipelago sa gitna ng Luzon Strait. Isang American-Philippine delegation rin ang bumisita sa isang bagong forward operating base na nasa 110 miles south ng Taiwan upang suriin ang potensyal nito na maging host sa joint defense operations at drills noong nakaraang linggo. Isang kritikal na elemento ng partnership ay siyempre ang commitment ng Washington sa Maynila kung sakaling magkaroon ng posibleng maritime contingency sa South China Sea. Para sa ilan, ang pangako ng Washington na tumindig sa Manila sa isang maritime crisis ay nananatiling ambiguous, lalo na sa konsiderasyon ng recent rapprochement sa China at nakadepende ito kay Trump at sa kanyang inner circle. Ngunit tinitiyak ng Congress na makukuha ng Pilipinas ang defense support na kailangan nito, lalo na laban sa mga banta na dulot ng expansionism agenda ng China sa South China Sea at Taiwan. Ang Pilipinas ay mabilis na nagiging isang key frontline state sa lumalalang rivalry ng US at China sa Indo-Pacific. Habang patuloy na nagde-deploy ang Washington ng advanced military assets sa arkipelago na nasa strategic first island chain, isang line of defense na kasama ang Taiwan, Japan at Pilipinas, na kritikal sa interes ng US sa rehiyon. Itinuturing ang Maynila bilang isang critical player sa depensa ng Taiwan dahil sa malapit nitong lokasyon sa kabila ng Luzon Strait at Bashi Channel, mga strategic maritime choke points na maaaring gamitin ng China kung sakaling may invasion. Sa nakalipas na 8 dekada, inakma ng Pilipinas ang foreign policy nito sa matatag na alyansa sa United States batay sa mutual security interests at malalim na historical ties. Ayon sa US, ganap ng militarisado ng China ang hindi bababa sa 3 sa ilang isla na kanilang ginawa sa South China Sea, na karamihan ay kanilang inaangkin sa kabila ng 2016 arbitral ruling na pabor sa Pilipinas at nilagyan nila ito ng anti-ship at anti-aircraft missiles. Sinasabi naman ng China na ang military facilities nila sa Spratly Islands ay purely defensive at maaari nilang gawin ang gusto nila sa kanilang teritoryo. Dahil dito, pwede rin sabihin ng Pilipinas kasama ang suporta ng United States na ang Manila ay pinalalakas lang ang defensive position nito at maaari ring gawin ang gusto nito sa sariling teritoryo. Strategically, ang Pilipinas ay nasa silangan ng South China Sea, isang ruta para sa humigit kumulang 30% ng global maritime trade. Tinatayang $4 trillion na halaga ng global trade ang dumadaan sa South China Sea kada taon, nakatumbas ng 1/3 ng global maritime trade. Ang Philippine Archipelago ay bahagi rin ng first island chain na tumutukoy sa first line ng mga major Pacific Archipelago mula sa East Asian continental mainland coast. Sa ngayon, ang first island chain ang pinaka-epektibong lokasyon upang kontrahin ang anumang Chinese invasion at lumalawak na impluensya. Sa 5 treaty allies ng United States sa Asia, ang Pilipinas at Japan ang pinakamalapit sa Taiwan, kung saan ang northernmost inhabited island ng Pilipinas, Itbayat, ay nasa 93 miles lamang. Ang pagtaas ng US access sa Northern Luzon, ang pinakamalapit na Philippine island sa Taiwan, ay siguradong nagpapatibay na ang alliance ng Pilipinas at US ay may front at center role sa Northeast Asian security at deterrence. Mahalaga rin ang Pilipinas strategically dahil sa kung ano ang nasa ilalim ng surface ng karagatan. Ang tubig sa kanurang bahagi ng South China Sea, kung saan ginawa ng China ang ilang sand mounds na naging military bases, ay puno ng undergrowth, kaya ideal ito para sa stealth submarine movement. Iminungkahi ng US Marine Corps ang pag-shift sa mas maliit na units sa rehiyon na pwedeng i-deploy sa remote islands para sa missile attacks, rear support, counter-attacks o intelligence gathering kung sakaling may gera laban sa China. Kasama ng mga isla sa Japan, nakikita ng American military planners ang mga isla ng Pilipinas bilang isa sa pinakamahalagang lokasyon para sa ganitong strategy. Ang territorial integrity ng bansa ay nasa panganib ngayon dahil sa hegemonic China, dahil sa kakulangan ng Philippine military upang ipagtanggol ang bansa laban sa napakalakas na China. Lumapit ang Pilipinas sa United States na nagbibigay ng training at kapasidad upang protektahan ang teritoryo nito. Mahalaga rin ang Pilipinas sa interes ng US dahil isa itong treaty ally na nasa kritikal na posisyon sa US defense perimeter sa Asia, sa US alliance architecture mula East Asia hanggang South China Sea at Western Pacific. Dahil sa sopistikadong weapons, equipment at combat training ng US military, kayang-kaya nitong pigilan ang advance ng China sa South China Sea.
Ang pinalawak na presensya ng US military sa Northern Philippines ay pwede ring palakasin ang mas dynamic at collaborative operations kung susubukan ng China na pilitin ang unification ng Taiwan sa mainland. Binigyan ng Beijing ng kaunting pagpipilian ang Maynila, kaya pinili nitong palakasin ang alyansa sa United States upang balansehin ang banta ng China. Committed ang United States at Pilipinas sa Treaty Alliance at sa pagpapalakas ng defense cooperation at interoperability. Magpapatuloy ang Pilipinas sa pakikipag-ugnayan sa US government ukol sa kahalagahan ng alliance at bilateral work upang suportahan ang shared goals at priorities. Ang Enhanced Defense Cooperation Agreement na itinatag noong 2014 ay nagbibigay otoridad sa US forces na magkaroon ng access sa agreed locations sa Pilipinas sa rotational basis para sa security cooperation exercises, joint at combined military training activities at humanitarian assistance at disaster relief activities. Alam ng Pilipinas ang kahalagahan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement para sa interes ng United States, lalo na sa US Indo-Pacific diplomacy at sa pagpigil ng Chinese aggression. Mahalaga ang US assistance sa Pilipinas para sa modernization ng armed forces at pagpapalakas ng maritime capability nito sa gitna ng tumitinding aggressiveness ng China na inaabala ang mga vessel at aircraft sa loob ng exclusive economic zone. Pinunduhan ito sa ilalim ng Pacific Deterrence Initiative, isang plano upang kontrahin ang China sa buong Indo-Pacific sa pamamagitan ng infrastructure at investment sa regional partners. Bagamat pinapayagan ng construction sa ilalim ng EDA, pinunduhan ito sa ilalim ng Pentagon's Pacific Deterrence Initiative or PDI. Dahil tinukoy ang China bilang pacing threat, layunin ng PDI na palakasin ang regional deterrence sa pamamagitan ng investment sa capabilities, concepts at infrastructure. Humaharap ang United States sa isang malakas na hamon mula sa China, isang makapangyarihang kaaway na sumusubok baguhin ang geopolitical landscape ng Asia. Para makatugon ng epektibo, kailangan ng United States ng malalakas at maaasahang regional allies. Habang ang mga pagsisikap ng Washington sa nakaraang dekada na palawakin ang diplomatic at military engagement sa mga lider at gobyerno sa rehiyon ay nagpabuti sa relasyon, ang mga ugnayang ito ay pwede pa ring maging marupok kung walang dagdag na pagsisikap. Karaniwan, nagbibigay ang Pilipinas sa US ng maraming concessions dahil sa strategic necessity. Sa ilalim ng Marcos Jr. administration, ang bilang ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites ay pinalawak mula 5 hanggang 9. Ang mga dagdag na sites na ito ay nagpapadali ng mas malaking access para sa US military personnel sa mga crucial military bases sa buong bansa. Higit pa rito, regular na isinasagawa ang joint military exercises sa pagitan ng US at Pilipinas upang mapabuti ang coordination ng armed forces ng dalawang bansa. Pinalakas ito ng US deployment ng Typhoon missile system sa Pilipinas kasama ang usapan kung panatilihin ito ng permanenteng nakastation. Mariing ipinahayag ng China ang matinding pagtutol sa deployment ng US weapons sa Pilipinas na nakikita nila bilang banta. Kamakailan, lalo pang tumaas ang tensyon dahil sa deployment ng PLA Navy vessels ng China laban sa Philippine Coast Guard sa paligid ng Bago de Masinloc. Dahil sa territorial dispute, ang iba't ibang pillars ng US-Philippine Security Cooperation, kabilang ang Mutual Defense Treaty, Enhanced Defense Cooperative Agreement at balikatan exercises ay posibleng magtagal kahit na magbago ang mga leader sa Pilipinas at US. Ang Pilipinas ay may kritikal na posisyon para sa US sa pagpapaunlad ng kanilang objectives sa Indo-Pacific region, lalo na sa pagpigil ng impluwensya ng China. May dalawang kritikal na lugar sa US-China rivalry, ang South China Sea at Taiwan. Ang deployment ng US personnel at weapons sa Pilipinas ay hindi lamang para pigilan ang expansionism ng China, kundi para rin maghanda sa posibleng pangyayari sa Taiwan. Dahil sa geographical proximity nito, may potensyal ang Pilipinas na maging staging ground o operational outpost para sa US kung sakaling magkaroon ng conflict sa pagitan ng Beijing at Taipei. Kaya magiging mahirap para kay Marcos Jr. ang baguhin ang kasalukuyang approach sa South China Sea na malapit na konektado sa US strategy laban sa China. Hindi malinaw sa opisyal na dokumento ng Pilipinas na sinusunod nito ang US strategy laban sa China. Gayunpaman, ang aksyon ng Pilipinas ay sumusuporta sa First Island Chain Strategy na pabor sa US at posibleng limitahan ang maritime routes ng China. Ang soberanya ng Pilipinas ang unang ASEAN member na direktang naapektuhan ng military expansion ng China sa South China Sea. Dahil sa mas mababang economic influence at military power sa iba pang bahagi ng Indo-Pacific, kailangan talaga ang tulong mula sa international community upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Bilang isang US ally na hindi mapapalitan sa loob ng 7 dekada, matagal nang nasa unahan ng Pilipinas sa pagpapanatili ng free at open regional order sa Southeast Asia at sa mas malawak na Indo-Pacific region.
Ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Republic of the Philippines at United States of America na nilagdaan noong 1951 ay nagsisilbing pundasyon para sa malapit na security cooperation ng dalawang bansa. 74 na taon pagkatapos ng paglagda, patuloy na umuunlad ang alyansa sa patuloy na pagbabago ng security environment na nakapalibot sa Pilipinas. Ang US-Philippines Mutual Defense Treaty ay umunlad patungo sa 1998 Visiting Forces Agreement, VFA, at sa 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement.